istasyon DWPR, kabiyangan na KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras nila kakaro, wala talog-utog. Sa kaya minuto, babat. Kasumpalan na alas 11 kaagwan. Gusting Tansisuping. Diyan programang Gusting Goes Anything. Jalaban 12.96 DWP. Kaya recorded na ba yan? Recording na ba? Pero akaka-live niya? Hindi. Editan. Editan mo. Kaya live mula yan, ibali-bali yan. Di ba? Huwag tawa. Ibali. Balik-kalikatak na lang mula, talunin siya. Siyempre, manuulog tayo. Tasin mabiyan oras, siya si katoy manuulog, tan man tutuyaw, at panamaglay. Nasayan tinalaranan niya programa. Uno na tamin kakaro. Siyempre, kumusta anta kayo? Kumusta kila? Come on, wala kayo ang maong yaki papasan inarman sukulan nyo antuman sugago nyo ang gapuni at ibakyar good health tayo ya amin. Siyempre manuhog tayo malapod sayang magtanggad oras at na alauna at panamaglay na sayan tinalaranan niya labalabayon programa. Say programa ang gapoy pinilay, ang gapoy nilabi, binabaitan pultake, anggan sinakitan si bae, kabyangan niya mingarak-ngakan dyan sayang programan. Nap-nap no nalikatan gayaga. Pagkaringalan nyo, nasaray ng drumaran sunatan Pangasinan niya jarabat nariringalan, sayang paborito ni istasyon DWPR Radio Ascenso. Sa programan mangakal nasaray alubaray, nan sisilutan niya ingungot at bilay. Nuwalaratan niya ingungot yun lang mula ang tuning gagawin niyo. Hoy! Kalila dya! Diyan sayan programan mangakal nasaratan niya kukukutod nungot. Ya, mangiiter na ingungot. Diyan sayan programa nan Gusteng tan si Supeng. Diyan Gusteng goes anything. Say kayo ba tayong technical side si Engineer Cesar Soles? Siyempre magterlingkor lang mula. Hi! Si Gusting nga matalangiting naman to isinga ting-ting bo, asiste isinga pating-ting no na singa kanding kolor to isinga oreng, singa Alvin Richard no akarikig no akarap, ay sus Mari Yusef kayo, kay Coco Martin. Arap benagdikeng Coco Lamber. Well, ditang kilabat sirin kakaro ta jak lapat ditang kayo jak lapat ag kayo unalis sa say unalis sigurado walay laan to at no walay laan nyo kakaro kagagikira pangkarsong kayo piano ag tananang nang tan ag unsingaw ima isisikrito yon munisipyo. Una nang bilang musikal abilak sa munisipyo alwaran nyo itay wanta niya ibabagat kaya munisipyo singaw niya Yaba! Natulog na tilapia tina, tilapia di patatapa. Isip tilapia gusto mamura, na ikan nyo ka. Patung-patung sitinan man lago, antik-tikin ikaw na to. Kung tilapia tulas o ipan ko, Unda ko'y tumo. tilapia tiniso, mapagkakang itunog, singkatulay na lusog, sindinalay na mungkog, sindinalay na lusog, singkatulay na mungkog, tilapia tiniso, itutunog, tilapia tusok, tantariwa, kung nagtumog ng sintina, tilapia tusok,
kag kuskus tuta mataba taba. Hindi na ang puti-puti nakaayat na lalaki. Panginulay asawang pipi talagang sexy. Tilapia to sukar tangliwa kasi ngamot ko si Tina. Tilapia to sukar kuskus tuta pataba taba. Puro lagi ang diwit aming kaet ang tirit. Tilapia timang kiwit tilapia tumbit-bit-bit pati Tina kinablit uminis na ang pait. Si Tina magpupigit mampupugit sining dalaso tilapia ang nagpuso alumuwa matatularay ang palpalangan iladula pati asang puso asirla alausla. Okay, sa Queenie. Oh. Gabay sumiruan ka mo, lautan mo, ang napulang amigo ko. Ganong sigato yung karinyo, ang gapuso ni gunod ko, ang kaplusan kulay, maangyamuling ko. Ang utak kaninitay kalbo, na ang gapoy likit ko, ang gapoy ni gunod ko. Ang kapaway sulumunan ko, at nabulturan, umunat sa kaso. Siya, sumiaro, bilbila. Uy, laking balbusan magbasa. Pwede. Likod ko'y ang balot na saksabaan. Tamaong yami karinyuan, hanggang sa labi kami yamang bunutan. Ang utak pananitay kalbo, na ang gapoy likod ko, ang gapoy ni gunod ko. Ang kapaway sulumunan ko, at nuna beteran, umanat ng laso. Siya, sumiaro at bilbila. Uy, langit balbutan magbasa. Likod ko'y ang balot na saksabaan. Tamaong yami karinyuan, hanggang sa sabi kami yamang bunutan. Tumabago, magkapansubuan ko. Nguyang-yangan, nayarin nuyan. Alright, sa Queenie. Say organ ko. Oh. Sayuran ko, ninumasok ito, malaplapan, black and white sa kulot ko, inar-aro, nangayawalay sa puto, taako gabay, yan narutan sa organ ko.
silang wala di supporter ko. Yan ang nakatag at napisit sa organ ko. Say organ ko, Sa organ mo akin no, saliin ko. Sa organ mo, say organ ko, pangkanang no, tiwik ko. alwaran ko, yan man siyan maratot sutanol to. Manlikad ka, no naragal mo. Say organ ko, naliliwa ka at tanol ko. Malugtugin mo, makasayaw kan sigurado. Ang cha-cha, tango balsing o dino disco. Amin niya kumpas, natugtog mo dyan organ ko. Sa organ ko, kung dilaw ka no naragal mo, natugtugin mo. Ang gandwara labat yata muro, sa'y tanol to. Agyan na sisintunado, tulong ubalat, nunalabas lay putang to. Say organ ko, Sa organ mo akin no, saliin ko. Sa organ mo, say organ ko, pangkanang no, tiwik mo. alwaran ko, yan man siyan marakot sa tanol to. Manlikad ka, no naragal mo. Sa organ ko, nubilang ka na gustuhan mo. Ipabayas ko sa organ ko. Alwaran ko sa organ mo. Punasan ko sa organ mo. Agdulan ko sa organ mo. Gusting Tansisiping, dyan programang Gusting Goes Anything. Jalaban at 1296 DWPR. Hi, everybody! Hey, Wajalay Tarzan! Let's do the atras sabante! Cha-cha! Uy, sige! Cha-cha! Arriba! Viene! Aduh! Ikaw isang isa. Woohoo! Yaba! Kawigin, amis, amis. Puro kawigin. Ay! Paateueut, yo!
Mangipon. Arr! Agay, agay, agay. Ay! Ay! Pinakuran niya. Iyakan mo! Tay! Okay! Alright! Alright! Oh, latira ka karon sama sa play nagawa. Sa nagawa tayo latan. Nani kasingit la? Supaya kasingit si Pepito, Pepito. Anti sinayo? Pepito, Pepito. Okay, wala tila kakaroon sa mga supply ito ka. Lugay ang takalugay, makmalugay ang tandwa. Hello, sana may walang kagkaabungan natin. Kumusta kila yamin ditan? Nagi ko. Come on, siyensyanin si kayo. So, antabayan na amal sa si katayo. Si kato, sumana alwarad si katayo. Maong niya dalan. Ibabaspas to tayo. Maong niya dalan. Okay, tanda, siyempre, aramay walang kagkaabungan nilo. Ginang. Kumparik Romy de la Torre, tan si Kumarik Mercedes di Tanad Barangay Pantal, Siyudad na Tagupan. Kumusta Lara? Si Mr. Ingram Biala at San Fabian. Si Mr. Danny Caranto at San Carlos. Si SPO4 Domingo Sausawan Fernandez. Ano tanta ka, bro? Okay, dan natan si Kumparik Norby Parahas la. At si Insangkon Linda Parahas. Ador Parahas, si Sally tan si Dexter Doria. Amin nyo lantan niya Parahas, ha? Nagkalulag yan ng Kumarik Pina Pro. Agag akasabi, di man birth dito may apok. Agag akasabi, walay sakit na balangbang ko. Agag akapamprograma ay Sabado. Diri sukso, sakit na balangbang. Aliwanin senyor, wala ba sa edad? Okay, jay tayo ha. Oy, kumusta la may matartarakitan? May alulunag yung matwa, ha? Yatuo di tanad barangay marinding. Matarakin si J.I. Naane ko na yan, tani unang kuraya. So kauna, tawatan si Reyes Mercado, si Rocky Season, Juby Caraolia, Algarina, ay Abalayan Marta, wajala Abalayan mo Algarina. Kumusta lara ramay Gusting International? Idol! Kwanto na Algarina, I miss you, Idol, gwapon, gusko. Wow, watan si Madam Magdalene, amansak. Kumusta kilatan Madam Magdalene? Amansak. Agi, bali-bali kang gana, asaksak, Magdalene amansak. Ay, si Angeline, hello, kwanto ng Madam Magdalene. Ay, si Angeline Espinosa, watan mo, mabantayan to eh. Gusting. Thank you ha. Eileen Soy Sien. Musta na Eileen Soy Sien? Are you a Chinese? Guwapo ka mong idol. Kanto mo dan Algarina. Ayama si Algarina, ayama founder na Gusting International. Para basta tayo, nabantayan nyo na ani at YouTube. Di ba na Gusting Tamayo? Channel ko. Ogoy, pero aliwan na ani. Apigre ni isan kinad YouTube bawa. Ay si Jimuel Baste ora say kwento. Good morning. Guwapon Gusting. Good morning mat aray taga Maasin Mangaldan. Nalapo ad kinan Jimuel
Basti Oka. Agoy, kabandaan mo ikin manaya may abalayang kuntan, bayaw si nanakon Jeffrey Pro. Aga kakakarkaro man at birthday to may apo. Haki. Si Magiso bunagnan laki to. Kanya nagkakaalis. Okay, kumusta kilatan barangay Maasin? Si Mark Tandingan Kwanto idol, sarag to'y man request. Ay, sarag to, nandi ko skala ko muna tampol. Ang mula tinupot, okay lang tampol. Hello, Mark Tandingan. At tan, syempre, may magangganan at si Perla. Wadan. Hello, Ate Perla. Kumusta kilad tan? Tan, kumusta mo la? Si Kuya Hinaron. Guwapo. Ay, idol, ibog-ibog, tan abutan. Para at saray guwapo, tan guwapa at gusting international. Ali kasimuta. Nala po yung kinan founder na gusting international, Al Garina. Sa ikwanan Eileen Soysien from South Korea. Korea. Pa-shout out po. Mga Soy family sa Bunuan po. Ay, taga Bunuan si Ken. Eileen Soy. Soy. Kumusta kalatang ko no, sos? Soy sos? Alright. Siyempre, puput na. Ay, kuanan ako karina laman. Ay, Mark Tandingan, sa ikwanto, kaagwan at saray kabaryuan ko at gilig, mangaldan. Nalapoy agkinan Mark Tandingan, si Destinorio, si Christine, Butana, manaya. Okay, tana, untantuman agkinal, kinan Noel Tibuli, Raviri Laspi, pilas, Golda, adlog, ngitan, binaliktad tuwa mo. Ay, hello, Hilda de Vera Laison. Ay, si Shirley, Kapitana. Kumusta kilat ng Banawang, ha? Okay. Tana, si Sherlyn Malungat. Kumusta kilat ng Barangay Banawang at Santa Barbara, Pangasinan. Kumusta po, Idol Kuya Gusting? Pilugay yuparay agagik at agoy akasap. Okay, ante agawa, akasap tayo. Okay, ditan kilabad kakaro. Umpawila kasumpalan na saray makanakanaran pa imano. Saan man panig ng bansa, kami ang kapartner mo sa pag-asenso. Ito ang DWPR 1296 Radyo Asenso. Say oras nila kakaro, walalay ni Parusisi at 31 minutos kayari na alas 11 kaagwan.